'cause I'm a fool for your love. Hi! Andito na naman ako para mag-unbox ng another product na binili ko from Lazada. Ayan. Ito yung IPL hair removal tool or yung Intense Pulse Light Hair Removal Tool. Ayan. Ito yung item or tool na nakakapagpatagal ng tubo ng hair. Pwedeng sa underarms, pwede rin sa leg at sa kahit na ano pang parte ng katawan. So, all over the body. Ayan. Itong item na to, nabili ko siya sa Lazada, shipped so from China. So, bubuksan na natin siya. Ayan. So, ito siya. Hair removal, flush and glide, easy and safe. Designed for enjoying beauty care in the home, at home. Ayan. Kaso mukhang natatakot ako kasi hindi siya nakabubble wrap. So, ito yung areas of application. So, pwede siya sa face, underarms, arm, back, and legs. So, IPL hair removal device with protection function when using. So, ano pa ba yung mga pwede siya? Ayan. Itong IPL na to, depende rin siya sa skin tone mo. So, pwede yung maputing-maputi, slight lang, and then sa brown. So, yung pag super black na yung skin tone mo, hindi pwede. And then, hair colors din, yung pa-white, blonde, brown, at saka hanggang dun sa morena color. And hindi rin pwede talaga sa darker skin. Then, unwanted hair. IPL heats up the hair follicles. Hair follicles and hair shafts are destroyed. So, kapag talaga nagamit siya, maybe mga ilang beses, so yun nga, matagal na bago tumubo yung hair, or pwede rin naman pag super dami na ng sessions na nagawa mo, talagang hindi na masyadong tutubo yung hair mo sa underarm. Yun talaga yung focus ko underarm, tsaka yung legs ko na super kapal ng balahibo. Daig ko pa yung mga lalaki. Ito yung kanyang mga features. So, you have hair removal. Model niya is A2988B. Power output 2.5 to 4.5 joules per centimeter squared. Output parameters DC12V 3000 mA. Input parameters AC 100 to 240 V 50 to 60 Hz and 0.5A. Rated power 36 watts. Flash duration 500 to 800 USEC. Then iManphone Intelligent Technology Corporated Limited. So siya yung manufacturer niya. And meron din tayo, yun nga, galing siya sa China. Naku, baka yung manual niya Chinese, hindi ko maintindihan. So, buksan na natin. So, nag-worry lang ako kasi hindi siya naka-bubble wrap. Hindi siya proof. Okay. So, ito na siya. Natin. Ito yung pinaka-tool or machine. Ito yung nagpa-flash ng ating laser. Wait lang. Ito siya, ha? Ito yung start niya. Start. 1, 2, 3, 4, 5 yung mga level. Siguro yun yung sa skin tone, kung anong level ng skin tone mo. Tapos, ano ka bang laman ito? Ito siya eh. Ito na. Manual. Ay! Ito manual. User manual. Lumea Comfort. Tingnan natin kung anong nasa loob. Of course. Table of contents. Yung mga introduction, what is Lumea Comfort, and yes, English siya. Hindi siya Chinese, maiintindihan natin siya. Okay.
ito, what is Lumea Comfort? Ito na nga, device description, the power switch or gear conversion button, gear indicator switch, ready, skin color warning light, device socket, skin contact surface, flashlight window, flash button, adapter, small plug of AC adapter cord. Box contents. Ito yung mga laman. When you open the box, you can find it contains the following parts. Lumea Comfort device. So, ito yun. AC adapter cord, this user manual, and a quick start guide. Tingnan natin yung adapter kung nasaan. Ito pa siguro. Sa loob. Yung adapter. Ayan. Ito na yung adapter. So, kapag bilog, ito nga ba yung US plug? Ayan. AC-DC adapter. And, ayun lang. Yun lang yung laman niya. So, sana gumana siya at maging effective sa aking underarms at sa legs ko. So, babalitaan ko kayo after ko siyang magamit. Hindi ko lang alam kung until kailan. Basta, wait for my next video about this. Atin siyang i-rate or i-review. Anong rating natin dito sa ating IPL Intense Pulse Light Electric Female Laser Body Hair Removal Tool. Ang haba niya. So, bye. Simulan natin. Try natin to. Bye. Don't forget to subscribe.